Nagre-rest na yan. Tutubo siya. Hintayin natin. Ayan, lumalaki na siya. Hanggang tutubo pa yan. Malaki na siya. Tumutubo na siya. Nasa may butas man. One hour and 46 seconds. Now, lumaki na siya. Ayan. Tingnan natin mamaya. 56 minutes. Ayan na siya. Ewan ko kung okay ba yan siya.